So dito po ang mga per kilo ng kanilang latag, no? 80 pesos na kilo ng mangga. Ang kiat-kiat po natin ay 120 na per kilo. Ubas po natin ay 160, no? Indian mango sa mga presyo po ng mga manggang hilaw po, no? 40 pesos kalahating kilo, 80 pesos na per kilo. Ang Indian mango po ay 50 pesos na kilo. Bossing, magkano tabo mo? 100 pesos, no? Per kilo, 100 pesos. So may mga sariwa tayo nakikita doon, mga alupian dagat, napakasarap po niya. Magkano per kilo niyan? Ayan, no, yun po yung mga alupian dagat, no? Tinatawag natin tatampal, alimasag. Ayan, yun po yung mga seafoods na kanilang ibinebenta sa ating mga kababayan. Ganitong kalalaki, magkano? 250 ngayon. Magkano dito yan? 100 kilo, ganyan kataba. Ganyan siya yung malinis na Yun po yung alimasag, 250 na per kilo. Pukan ay nagkakahalaga ng 150. Tatlong piraso, isdang alakaak. Magkano po yung pakbet? Magkano po? 20 pesos po, napakarami na, oh. Makakapag-ulam na yung pamilya mo, tapos bili ka lang ng 50 pesos na tumpukan ng isda, ay tandem na po yung inyong maiuulam, no? Tumpukan sa halagang 50 pesos, ayan po. Tapos may mga isdang tulingan, bangus, no? Tapos bubuli, yan yung mga latag po dito ni ate. Yan, mga magagandang mga isda. Yan po yung mga isdang tulingan, no? Te, magkano yung presyo po, te? Ayun, 200 pesos yung mga presyo ng kanyang mga latag ng tulingan. Ay, sariwan-sariwa po, oh. Wala po tayong pagdududa sa sariwa pong laman ng tulingan. Ayan. Alright, so yun po yung presyo, no, ng ating mga isdang batalay. 240 na kada per kilo. Po yung mga 50 pesos, oh, napakarami. At yung mga 100 pesos na tumpukan, ayan po. Yan po yung mga isdang alakaak. Kap na sariwa po, no? Yan po yung mga tumpukan, no? 50 pesos po na bentahan po dito. Yung mga pusit, nagkakahalaga po ng 100 pesos na tumpukan. 100 pesos sa tumpok po ng mga bangus, pandaing. Tapos yung mga presyon po ng espada, meron po tayong 240 at 220 kada per kilo. Dahil meron po bang pagbabago yung ating mga suka? Wala pa. Ganun pa rin ang presyo. 60 pesos pa rin po yung kada isang piraso malaking bote. Ayun, 60 pesos pa rin po yung isang bote na malaki, no? Isa ganito po, 20 lang. 20. Good morning everyone. At tayo po ay nandito po sa bayan po ng Malabon Fish Market para sa panibago pong update ng kanilang mga latagan na binebenta po sa ating mga kababayan. So samahan niyo pong muli si Boss Lando Explorer na mag-ikot. Tara, let's go! So unahin po muna natin dito yung mga nagbebenta po sa tulay ng mga prutas na mga manggang hinog. So dito po ang mga per kilo ng kanilang latag, no? 80 pesos na kilo ng mangga, 40 pesos kalahating kilo. Saan dito? 80 lang kami. Presyo ng kiat-kiat po natin ay 120 na per kilo. Ubas po natin ay 160, no? Seedless po. Ang ating mga kaimito naman po dito ay 80 pesos na per kilo. Manggang hilaw at Indian mango sa mga presyo po ng mga manggang hilaw po, no? 40 pesos kalahating kilo, 80 pesos na per kilo. Ang Indian mango po ay 50 pesos na kilo.
Ito po yung mga saging natin na saba, latundan. Good morning. Magandang umaga po at ang mga presyon ay tatanong po natin no, ang kanyang mga latag po dito ng mga saging. So unahin natin muna tong mga mani. Magkano yung presyo ng mani mo ngayon? Hindi, sandaan lang din. 100 pesos na per kilo ng mani. Ang apple natin 100 pesos pa din. 4 na piraso. Ang lemon, Lemon, 50 lang. ayun, 50 pesos no. 50. Ilang piraso ang laman ng lemon mo? Tatlo, 50. Ayun, 3, 4, 50. ayun, 3 piraso nga no na lemon. Tumas ba ang latundan natin? Latundan, 80 na kilo. Ayun, 80 po ang per kilo. Sa lakatan po, Lakatan, 120. 120 na per kilo. Yung saba mo ngayon, Saba, 60. 60 pesos na kilo, no? So, yan po yung mga latagan ng prutas po dito sa ibabaw po ng tulay. Mani, pampulutan. Bossing, thank you ha. Salamat. So, yun na po. At na-update na natin yung kanilang mga latagan po ng prutas dito po sa ibabaw ng tulay. Yan, sasabi na yung mga video at yung mga tao eh. No? Nakakatakot. Bibigyan ko ng ano, Hanggang ma'am. bibigyan ko sa malambot. Papel, malambot. Bibigyan ko sa tigas. Hanggang boss. Alright, tawid tayo dito sa kabilang side, no? Dito pa rin sa ibabaw ng tulay at may aalamin tayo sa mga presyo ng mga bentahan po dito ng alimasag. Ito po yung mga tahong. Bossing, magkano tabo mo? 100 pesos, no? Per kilo, 100 pesos. So, may mga sariwa tayo nakikita doon, mga alupian dagat. Napakasarap po niya. Magkano per kilo niyan? Ayan, no? Yun po yung mga alupian dagat, no? Tinatawag natin tatampal. Pabili namin nga dito, ma'am. Alimasag. Ayan, yun po yung mga seafoods na kanilang ibinebenta sa ating mga kababayan. Kaganitong kalalaki, magkano? 250 ngayon. Magkano dito, Yak? 100 kilo, ganyang kataba. Ganyan siya yung malinis na Yun po yung alimasag, 250 na per kilo. Wala pa. Konti na lang, konti na lang. Eh, dyan, te, magkano yung 150 kilo. tatampal? 150 kilo. Ayun, 150 po yung per kilo ng tatampal. Napakadalang po niyan dito, no, na latagan. Madalang po silang nakahango ng ganyang klaseng mga mantis, shrimp, no? 150 po na per kilo. Sariwa. Sariwa. Alright, so yun na nga po. At na-update natin yung mga presyohan ng kanilang latag po dito. Te, salamat te. Thank you. Alright. Tayo ay mag-update na sa pababa po, no, dito sa bayan po ng Malabon Fish Market. Dito po ang mga presyo ng mga bangus tumpukan ay nagkakahalaga ng 150. 3 piraso. Sa 140 na tumpok po na 2 piraso ay 140 po, no? May apatan po dito na bentahan din po sa halagang 150. So yun na nga po, ang presyo po natin ng salmon na local ay 220 na per kilo, 140 po sa bangus dagupan, 220 po sa mga tindang espada at tumpukan po natin dito ay 100 pesos. Alumahan po na 100 pesos na tumpok at espada. Ayan, yung mga presyon din po ng mga galunggong ay 50 pesos at meron din po siyang 100 pesos. Kuya, salamat ha. Thank you. So, dito naman po, mga presyohan ng mga tumpukan ng isdang alakaak sa halagang 50 pesos na tumpok. Napakarami, ayan. Oh. Sariwang mga isdang alakaak. So, tawid tayo dito sa mga nagbebenta naman po ng gulay.
Kuya Romy, pwede po malaman yung presyo ng bangus po. Ayan, ano na, tumpong na tayo, 130 isa, boss. Ayun, 130 po, isang piraso po yung bentahan niya ngayon, walang per kilo. 130 po na isang piraso. Hindi natin ma-invite si Kuya Romy dahil meron na masama ang pakiramdam. Tsaka na tayo uli. Shoutout na lang po. Salamat po sa inyo lahat. Ayun, salamat po. Shout out po at pasupport po natin siya FB page na ni Kuya Romy, yung Jump Apparel. Pasupport po natin siya. Salamat po, thank you. Yan po yung mga presyo ng mga kamatis. Yan po mga nakabalot po ay 20 pesos, no? Na kanilang mga ibinebenta sa ating mga kababayan. At meron din po mga pakbet. Magkano po yung pakbet? 20 lang po. Magkano po? 20 pesos po, napakarami na oh. Makakapag-ulam na yung pamilya mo. Tapos bili ka lang ng 50 pesos na tumpukan ng isda ay tandem na po yung inyong maiuulam, no? Na combine po talaga sa mga prito yung mga isdang mabibili niyo po sa Malabon Fish Market. So yun po yung si ate na nagdancing dito at sumayaw. Ngayon nagkita-kita na po kami. Nagkita-kita na po kami tatlo. Ayun, nagkita-kita na kami. Kaya lang hindi tayo makapag sayaw ngayon gawa ng masama pakiramdam ni Kuya Romy, no? Next time na lang po. Alright, so yun na nga po at na-update natin yung mga presyo, no? Nanay Josie, magkano po yung mga talong nyo? 20 pesos. Yung okra po? Palaya, 20. Ngayon, no? Ang okra. Oh, 20. So dito marami kayong mapipili, no? Mga murang gulay po, no? Sa mga halagang 20 pesos ay meron ng ulam ang iyong pamilya. Nanay Josie, salamat po. Thank you. Wala sa kondisyon. Sa susunod na lang po tayo magsayaw. Ito, magkano to ka naman, Simo? 20. 20 pesos, no? 20 pesos din po yung mga kamatis. Yung mga ganyang ano, 10 piso. Ito, mga 20 pesos din yung mga bawang. So, yun po yung mga price update po natin ng mga gulay dito sa Malabon Fish Market, no? Salamat po, thank you. Dito po yung mga tumpukan sa halagang 50 pesos, ayan po. Tapos may mga isdang tulingan. Bangus, no? Tapos bubuli, yan yung mga latag po dito ni ate. Yan, mga magagandang mga isda. Yan po yung mga isdang tulingan, no? Te, magkano yung presyo po, te? 200. Ayun, 200 pesos yung mga presyo ng kanyang mga latag ng tulingan. Ay, sariwan-sariwa po, oh. Wala po tayong pagdududa sa sariwa pong laman ng tulingan. Ayan, yan po yung mga kanilang latag po dito sa bayan ng Malabon Fish Market. Te, marami pong salamat. Thank you po. Yan po yung mga latag, no? Kuya Warren, pwede matanong yung presyo ng batalay mo? Yan. Yan po yung presyo. Napakalaking isdang batalay. Alright, so yun po yung presyo, no, ng ating mga isdang batalay. 240 na kada per kilo. Kuya Warren, thank you ha. Salamat. Alright, dito naman tayo sa mga latagan po ng mga isdang lapu-lapu at mga binluan, no? Tapos yung mga salmon natin na mga binibenta, magkano presyo ng salmon? 200 naman po dito ang per kilo ng salmon na lokal. Tapos ang binluan, 220 po ang presyo, no? Eh, lapu-lapu,
260. Yun po yung presyo ng 260 na lapu-lapu po natin dito sa bayan po ng Malabon Fish Market. Wala na, ang dami ng kanina. Alright, so yun po yung update natin ng mga isdang bato dito sa bayan po ng Malabon Fish Market. Salamat, thank you. So tawid tayo dito sa kabila at alamin natin yung mga presyo ng mga isdang tumpukan na napakarami po magbenta ng ating mga vendor dito sa bayan ng Malabon Fish Market. So dito po ay napakarami po ng tumpukan na bentahan po ngayon. No? Yan po yung mga 50 pesos. Oh. Napakarami. At yung mga 100 pesos na tumpukan, ayan po. Kabasi po, no? 50 pesos. So yung malakapas po natin ay 100 pesos na tumpok. No? Mga 50 pesos na galunggong na tumpukan na ibinibenta sa ating mga kababayan. Yan po yung mga latag po nila. Oh. Pag dalawang tumpok ay 90 pesos, 140 po sa mga per kilo. So grabe po yung mga tumpukan na nakikita nyo po sa aking pagbablog dito sa bayan po ng Malabon Fish Market. So dito naman po yung mga sapsap na sariwa po, no? Yan po yung mga tumpukan, no? 50 pesos po na bentahan po dito. So shout out Lodi, shout out, magandang umaga. Siyempre. Dami. Buhay. So ito naman po yung mga latag po dito ng mga isdang malakapas at langaray, no? Yan po, langaray po. Tapos yung tumpukan po ng ating mga pusit, nagkakahalaga po ng 100 pesos na tumpukan. Bossing, magkano po tumpukan yan? Ayun, 50 pesos po na tumpukan, napakasariwang mga galunggong. Yan po yung mga galunggong lalaki, no? 50 pesos po na bentahan po dito. Mga ka-idol, talaga makikita nyo po yung mga latagan po dito, no? Na mura na po ang bentahan po nila ng mga isda sa ating mga kababayan. Alin sa inyo, Nay? Pansabaw, Nay? Sandaan lang, Nay, pansabaw. Sa per kilo, te, magkano po? 200 po sa per kilo ng mga isda po dito, no? Na mga latag. Tapos mga tunsoy, no? O tawilis, 50 pesos na mga tumpukan. 50 tayo, Nay. Galunggong kuya. Grabe, mga tumpukan, no? Mapapaanli ka sa mga latagan po dito. Yan po yung 100 pesos, bangus pandaing. Ayan, mga tumpukan, no? Dami, 100 pesos at 50 pesos kada tumpok ng kanilang mga latagan po dito ng isda. Bangus dagupan naman po, ang bentahan po dito ay kada piraso. Meron pong 100 at 120 kada piraso po. Yan, mga tawilis po, no? Mabibili nyo po sa halagang 50 pesos lang po. At meron ng ulam ang iyong pamilya. 100 pesos sa tumpok po ng mga bangus pandaing.
So grabe rin po yung mga latagan po dito ng mga bangus, no? 100 pesos mga bangus pandaing. May mga tilapia rin po tayo dito na mga latagan na 100 pesos na tumpukan at mga bangus na kada piraso po nila na ibinebenta. Ito po yung mga presyo, no? Kada piraso po yan. Meron po 120, 80 pesos, 100 pesos. At yung mga papakol, 130, no? Tapos yung mga presyo po ng espada, meron po tayong 240 at 220 kada per kilo. Yan, yung mga galunggong po natin ay 50 pesos kada tumpok. At yung mga bangus po natin, yan po yung mga presyo ng kada piraso. Binibili ni Minandro? Update tayo dito sa mga gulay, no? Sa mga presyohan. Yung mga 4 na piraso na kada plastic po ay 20 pesos. Magkano po yung kamatis? 20 pesos. Napakarami na, no? Yung kalamansi natin magkano? 20 tsaka 10 piso. Ayun, meron po mabibili dito sa halagang 20 pesos at 10 pesos. Kung ganitong karaming sibuyas magkano? 50 pesos. Kalahating kilo na yan. Okay. So yun po. 50 pesos na kalahating kilo, no? Salamat po. Thank you. Dahil meron po bang pagbabago yung ating mga suka? Wala pa. Ganun pa rin ang presyo. 60 pesos pa rin po yung kada isang pirasong malaking bote. Ayun, 60 pesos pa rin po yung isang bote na malaki, no? Eh, sa ganito po, 20 pesos po sa ganyang kalaki po, no? Yung mga maliliit na botelya ng Coca-Cola, no? 20 pesos lang po yan na matitikman nyo po sa murang halaga. Ito po, 60 pesos. Kuya, salamat po. Shout out po. Pares pa kayo naka-orange, ha? Pati yung cart natin, orange din po. Thank you po, salamat po. Ayan, mga 20 pesos, no? Na mga latagan po dito ng mga sibuyas. Yan po yung mga 50 pesos na inyong mabibili sa murang halaga. Sold out na, Lodi. Napakalinis na ng iyong mga ano. Traffic yata, bastado. Pero may latag ka dapat ngayon. Ibig sabihin, parating pa lang. Okay. Tinangali. Tinangali, no? Boss, thank you, salamat. Alright, tawid tayo dito sa kabila at meron pa rin tayo natatanaw na mga lataga na murang halaga sa 50 pesos ay meron na at sulit na maiuulam ng iyong pamilya. So shout out sa ating mga kababayang OFW na naghahanap buhay po sa ibang bansa, no? Shout out po. So ito po yung mga isdang kabase. Napakarami na, nasa halagang 50 pesos, no? Ayan po. At meron ka na maipiprito at paksiw sa iyong uulamin sa pamamahay. 50 pesos po na mga tumpukan ng mga galunggong. At ang per kilo, alamin natin ng per kilo ng mga galunggong nila, no? 140 na per kilo ng mga galunggong, 70 pesos na kalahating kilo. Tapos 360 sa per kilo na mga hipon. 100 pesos sa mga tumpukan. Ayan. Boss, magkano ngayon yung ano mo? Tumaas ba o bumaba? Ganun pa rin. 150. 150 pa rin po yung bentahan niya dito ng balat ng baka. Sa mga magluluto ng balbakwa. Ayan po. Yun po yung per kilo, no? 150 na kilo ng balat ng baka. Alright, so yun na nga po. At nabaybay na po natin tong
Malabon tumpukan, no? Swabe at grabe yung mga bentahan po nila dito ng mga tumpukan. At yung mga gulay pa rin po ay murang-mura pa rin po na mabibili. So shout out sa ating mga kababayang OFW na naghahanap buhay po sa ibang bansa. At sa mga silent viewers po natin na sumusubaybay po sa pagbablog po ni Boss Lando Explorer. So shout out. Ayan na po. Shout out po. Good morning po. So napakarami po na dumayo dito po sa bayan po ng Malabon Fish Market, no? So shout out sa ating mga kababayan na dumarayo dito sa Malabon Fish Market at sa mga vendor po natin na masisipag na nakakapaghatid ng mga murang presyo ng mga bilihin. So hanggang dito na lang po. Ito pong muli si Boss Lando Explorer. Enjoy and be safe po sa ating lahat. God bless po and bye bye.